Start na po tumubo yung mga red spots po sa katawan ko. Parang rashes lang po yung itsura niya. Lumalaki po yung red spots. After po nun, napapansin ko po na yung bibig ko po para siyang lumolobo. Parang lahat po ng liquid sa katawan ko lumalabas na po sa bibig ko. Hinihilip ko yung sigmura ko. Meron akong kukuha na thin strands of hair, short hair po. Hindi ko na po kinakaya yung sakit. Since super sakit na po niya. Tatapos po ulit ako, then yung po nakita meron na kumukulang sa akin. This is Sai and Elle. They claim that they have been a victim of Kulam back when they were young. But we'll get back with them later. The practice of witchcraft here in the Philippines, or more widely known as Kulam, is still a big mystery. But its existence lives on, lalo na sa mga provincial areas. Saan nga ba nagmula ang ganitong practice? Para saan? And more importantly, is it really the magic and powers of a mangkukulam that's causing unknown effects to their victims? Let's unfold and understand the Philippine traditional witchcraft, Kulam. Kulam was coined from the term mangkokolam, which refers to an entity who emits fire from himself at night. It is one of the 12 devils described by the Spanish missionary Juan de Plasencia in 1903. The practice of casting spells or supernatural powers to someone to control people and events have been around for centuries, bago pa tayo sakupin ng mga Kastila. When the Spaniards arrived in the 15th century, they introduced Catholicism to the Filipinos. Dahil dito, ipinagsama ng mga Pinoy ang kanilang ancient practices at Catholicism in performing black magic. According to anthropologist Professor Michael Tan, prior to Spanish colonization, Kulam had already been an established belief among tribal groups in the Philippines. Noon, isinasagawa daw ang Kulam sa pamamagitan ng mga ritual performed through the collective effort of tribe members in order to inflict harm to a common enemy of the tribe. Although wala nang evidence na nag-exist para patunayan na totoo ito, it remains apparent that many Filipinos still believe in the practice of Kulam. But instead of communal rituals, ginagamit ang Kulam in present times para sa mga pansariling motibo. Pangkaraniwan dito ang layuning maghiganti sa kapwa-tao dulot ng pagkabigo sa pag-ibig o kaya naman sa kadahilan ng naloko ng kasosyo sa negosyo. With these motives, people who intend to take punitive measures require the services of those capable of performing the rituals of Kulam. Sabi daw po, kinulam daw po ako dahil naiingit yung nangkulam sa buhok ko. Kaya daw po pinalaki yung bibig ko para daw po hindi ko daw po masabi na kung sino po yung nakasalubong ko, kung sino daw po yung bumati sa akin. Kasi kilala ko daw po kung sino daw po yung nangkulam sa akin. Yung ginawa niya daw po yun para di ko daw po masabi. Siguro sa inggit po sa amin. Yun po yung reason na kaya kami kinutulungan. Kasi na-base siya sa inggit kasi ang lakas po kasi ng pain namin. Parang na-inggit kasi bakit sa amin lang po tayong tao. And part of the reason why people resort to Kulam is because, usually, the legal system in our country fails to hold criminals accountable for their wrongdoings. Kesa hintayin ng tao na kumilos ang otoridad, ipapakulam na lang niya ang taong may sala sa kanya para makamit ang hustisyang kanyang minimithi. The belief that Kulam can be an alternative punishment to criminals still persists in today's society, not only sa provincial population, but also among the urban population. Rumor has it that the provinces of Pampanga, Western Samar, and Sorsogon are among them. New approaches of performing Kulam have come to light in the present times. Dati, mahirap maghanap ng mangkukulam. Ngayon, pumunta ka lang sa Quiapo, and you'd be faced with a lot of people who claim themselves to be experts. You'd also find tools na ikaw na mismo ang pwedeng gumamit at magsagawa ng kulam. DIY kulam, ika nga, tulad na lang ng hugis tao na itim na kandila na matatagpuan mo doon. Black figure candles have been dubbed as the best-selling kulam tool in Quiapo. Ginagamit daw ito pang konsensya ng tao. Isilid mo lang sa kandila yung pangalan ng taong gusto mong makonsensya at saka mo ito sindihan ng nakabaliktad. In addition,
You may choose to include a photo of that person if you hope for the ritual to be more effective. These ready-made black finger candles seem to come from the more commonly known tool of pangungulam, the voodoo doll. Ang mangkukulam ay gumagamit ng dolls or figures as representation ng kanilang biktima. Kaakibat ng orasyon at dasal, ginagamit ang manika to inflict harm on the victim. In this type of method, maaaring kailanganin din ang buhok o kuko ng biktima para may sagawa ang kulam. On the other hand, an acute type of kulam, which is known as barang, involves the use of insects and other animals to terrorize the victim. Sinasabi na sa paggamit ng mga insekto at hayop ay naipapakita ng mambabarang ang kanyang taglay na kapangyarihan. Sa uri ng kulam na ito, pinapadala ng mambabarang ang kanyang mga insekto at mga unpleasant objects tulad na lang ng salagubang, uod, bubog at maliit na itim na bato sa loob ng katawan ng biktima. Nagdudulot ito ng matinding pananakit sa iba't ibang parte ng katawan at kinakailangan ng malakas na ritual para matanggal ito sa katawan. Arbolario or albolario is derived from the Spanish term herbolario, which means an individual who engages in the use of herbal medicine. Albolarios played the role of manggagamot in kulam scenarios. Besides the use of plants as a countermeasure for kulam, albolarios are famously known for using anting-antings on their patients. Anting-antings have been regarded as sacred artifacts, which often shield victims from the destructive forces of kulam. An anting-anting usually takes the form of a necklace or a bracelet with materials ranging from mineral stones like crystals and onyx to sculpted pieces of metal or medallions. In addition, it serves as a vessel for orations and magical spells na pangontra sa kulam. Meron po siyang binigay sa akin na parang red po na tela na nasa loob po nun bala, tapos meron pong paper dun na may Latin na nakasulat. Meron po siyang tali pero ginagawa ko po kahit saan po ako pumunta, kahit po maligo ako, lagi lang po siyang nasa paningin ko. Parang pocket, maliit na basta pa-square po siya na red, kabalot lang siya sa waist namin. Prayer siya inside, naka-seal siya, hindi natin nakikita yung nasa loob. Sinasabi na ang isang magaling na arbolaryo ay bihasa sa mga Latin na dasal laban sa kulam. Ang mga orasyon na ginagamit ng mga albolaryo ay nagmula din sa mga dasal ng simbahang Katoliko. They believe it is important to include the 72 names of God in their orations in order for it to be effective in healing and in fighting negative forces. Albolaryos use a piece of white fabric kung saan nakasulat ang orasyon na ginamit nila para maging epektibo ang isang anting-anting. At syempre, bukod sa anting-anting, hindi mawawala ang tawas bilang isa sa mga kilalang armas ng albolaryo. Sinasabi na sa pamamaraan ng pagtatawas, natitiyak ang albolaryo kung ano ang sakit ng pasyente at kung meron bang nangkukulam sa kanya. It is also through this method that the albolaryo is able to ascertain what remedy to prescribe to the patient or victim. Nung una pong nangyari dun sa bahay ng albolaryo, pinahiran niya po ng oil yung paa ko, tapos kumuha po siya ng posporo. Nilapag niya po sa paa ko sa gitna po ng pinky tsaka right finger. Tapos po nakaramdam po ako ng sobrang sakit po na pakiramdam na parang nasusunog po yung buong katawan ko na nagsistart po sa paa. Binulong niya po sa mami ko na nakulam nga raw po ako. After po nun, binigyan niya po kami ng oil na ipapahid daw po sa lahat ng spot sa katawan ko. Tapos po, inutusan niya po kami na mag-insenso po kasama po ng kuko ko tsaka ng buko po. Pinugupitan po yung buko kada po mag-i-insenso ng 3 a.m., 3 p.m., 9 a.m., tsaka 9 p.m. Kasi daw po, yun daw po yung oras na malakas daw po yung mga mangkukulam. Punong tawas, number 1 tool nila is yung kandila. Hingi po nila yung full name, then parang dadasalan po nila. Well, yung tawas is meron silang basin of water. Then yung luha ng kandila is pinapatak nila dun sa water. Lalabas po dun yung parang image niya. In-advise kami na huwag maliligo between Tuesday or Friday between 3, 6, and 9. Between that hour. It is said that skillful albolaryos are not only capable of curing the ailments of an individual, but also have the ability to ensure the safety of people's souls, including his own. Bukod dito, dapat may kakayahan din ng isang albolaryo para matukoy pinagkaiba ng physical and metaphysical symptoms na nararamdaman ng pasyente niya.
In most provincial areas in the Philippines, kapag merong ibang taong nagkasakit, kadalasan naiisip na cause ay kulam agad bago physiological disorder or illness. Sa albularyo muna pumupunta ang tao para ipatanggal yung foreign object sa katawan. There are also illnesses, usually skin disorders, that are clearly disfiguring. The more disseminated they are, the more likely people would think of kulam. So nagpa-check up po kami, sinabi po sa akin ng doktor na meron daw po akong foot and mouth disease. Binigyan niya po ako ng cetirizine kasi anti-allergy lang po yun, parang sobrang allergic daw po ako sa ganun. Tapos walang nag-take po ako unang gamot, lalo po siyang lumala, kaya parang inisip po ng mami ko na itigil na yung gamot kasi isang take pa lang wala pong nangyari, mas lalo po siyang lumala. Dinala po ako sa hospital. Findings po ng doctor, okay naman po ako. Wala naman po anything na nakita inside. Pinauwi po kami. Nung nakabalik po kami dito sa bahay, bumalik na naman po yung sakit. Binala po ako sa diagnostic center. Before, kasi parang kahit saang hospital na po kami nagpunta, and wala po talaga silang makita. Even sa ultrasound po. Nagpa-ultrasound din po kami siguro. Talagang wala po silang nakita. Now, we're not saying we should totally disregard kulam for medical diagnosis, because believe it or not, there are people who actually said they experienced kulam. And we cannot invalidate what they went through just because we didn't experience it for ourselves. Even though we are living in a generation where technology is advanced and capable of supporting medical and scientific conclusions, these supernatural beliefs and practices should not be disregarded immediately and claim that none of these are true. Ako din po, nung una, hindi rin po ako naniniwala hanggat hindi ko po nararanasan. Maging aware lang po sila sa paligid nila. Naniniwala man po sila or hindi, kasi wala naman pong mawawala. Hindi mo po siya mapapaniwalaan hanggat hindi pa nangyayari sa sarili mo. Once na hindi mo pa siya nararanasan, hindi mo talaga siya mapapaniwalaan. Kulam may still be a big mystery for us Filipinos. Pero hanggat walang katunayan ng mga supernatural phenomena na nangyayari sa mundo ng kulam, wala tayong magagawa but to live with them and be careful to anyone we interact with. You'll never know. Maybe the next person you're talking to can either be a mangkukulam or mambabarang trying to get a strand of your hair.